good morning mga kapatid. Sabado ngayon. Maaga pa rin yung gising natin kasi third day ng mga bata sa school. Ngayon lakad natin, pupunta tayo ng isang tindahan dito. Bilihan ng ulam, bibili tayo ng pang-almusal. Lang siya pero masarap yung luto nilang sabaw. Tapos wala siyang masyadong traffic, pumunti pa lang yung sasakyan. Malamig yung panahon pag maaga pa, medyo tanghali na, napakainit. Tayo makita nyo balot po. Saan po? Malamang po may mata. May mata po, saka isang pansit. Isang may mata, take out kapansit. Maliit na tindahan lang pero maraming kumakain dito mga kapatid. Sarap kasi yung sabaw dito. Sa inyo po? Kain po? Kain po kayo? May mata po o yung malaman?
sabaw na yan? Magkano po? 110 po. Pengi po ako na. Yan, nabili natin, oh. Balik na tayo mga kapatid. Halagang 110 nabili natin. Pansit tsaka sinampalukang baboy.
Bili natin, no? Talagang 110. Ayan, sabaw sa pansit. Sarap na almusal sa may sausawa na tuyo at sili. Heavy yung almusal natin ngayon. Ayan. Pansit, anong gusto mo? Naupuan mo? Nasaan yung ano? Upuan na red. Ano? Lag tayo. Next, ano? Kape. Init lang. Hmm? Lang. Ayoko. Hindi man sige. Kuha pa nga sili daw. Hindi pa ang hangin. Wait lang. Tama na kasi maaga pa. Sabang Hindi ko lang nga. Ang lasa. Pansit ba ito to? Hindi. Ano? Yeah. Mas yan dito pa. Ano? Ayoko. May susawa na. Binabad ko yung sa ano. Tubig. Ang kabim. Kasi di ka naman yung upuan. Hmm. Upuan. Sinampalok ang baboy pala to. Diyan palok. Kala mo. Okay, para maasim-asim. Sabi mo na,
Ano? May batuan. Hindi, yung lubas. Lubas. Ha? Pansit, Ben. Alas 7 na. Hindi, alas 7 kayo. 8. Doon talaga upuan mo na sa front? Ha? Hindi. Ba't doon ka? Yung kaklase kong isa, pinalipat lang ako doon. Lumipat na ako kasi yung mga kasama ko doon hindi naman naman kasi puro lalaki pa. Puro lalaki kasama mo? Kaya lumipat na. Pumayag si Sir. Pinaalam kasi kami ni Sir na lumipat kung gusto namin. Huwag ka lang maingay. Sabi ba? Hmm. Yun, busin mo na yan. Busog na ako.